yan na, nagkagatan. Ah, lulupit, oh. Oh, mga kagagamba, magandang hapon. Hapon kasi ngayon dito eh. Andito si Gagambino PH. Dito siya sa bahay ko ngayon. Hindi maglalaro kami ngayong araw na to. Ito paglalaroin namin, oh. Ito yung speed na huling upload ko. Lumaki na ang tiyan niya kasi kinain niya yung buo. Ayan. Bigat na maglakad niya. Medyo bumagal siya. Dati, sirapitik siya. Kayang pursahin nito yan. Ngayon, wala na. Mabagal na, oh. Pero ayan na, ayan siya, oh. Medyo pumulas tuloy yung likod niya dahil nabata. Bata. Sa subbusog niya. Mas bati lang kayo, no? Mas bati. Mas bati ito. Ayan mga kagagamba, ha. Subukan natin. Ayan. Ito si Gagambino PH. Ayan mga Aji, subukan natin to kay Taimendo natin. Nadayo ulit tayo. Napapasyal tayo. Tuwing nakapasyal ako dito mga Aji, halos naglalaro kami dito. Hindi naman lingit sa kalaman nyo na si kay Taimendo tayo kumukuha ng mga gagamba. Yung mga panood nito mga Aji, yung malayong lugar dyan, dito po nanggagaling yung gagamba ko. Kay Boss Mendo po. Kung gusto nyo mag-wholesale kayo dyan, retail kayo. Ito reasonable price mga Aji kung gusto nyo. Saka original sizing ng gagamba, gusto nyo dito talaga. Kaya lang, umpisa natin. Okay, sige, fight na. Fight na, para makarami. Mga kagagamba, laro lang to, ha. Laro-laro lang. Laro lang. Para ma-enjoy natin yung yung patay oras. Pagka walang ginagawa, medyo manood ng konti. Pantanggal stress, ika nga. Pantanggal stress talaga to. Ang bilis pa rin, oh. Kahit butog na siya, oh. Karating agad sa finish line. Mabilis din. Ang bilis talaga nito, oh. Ang bilis talaga. Yan na. Sige, dyan na. Pinitik Ikaw lang agad. ang maglagay-lagay. Pinitik ka agad, eh. Pinitik agad. Hindi, maliligalig. Ayan, mga kagagamba. Para sila malikot, oh. Ayan na. Kulit ng mga gagamba. Ayan na. Mukhang pipitikin lang yata si Mais, ah. Oo nga, para pipitikin lang. Sa taba na ito, yun. Pati hulog na naman. Palitan ko yan pag ganyan. Ayan na. Nalaglag, si Mais. Talagang magaling talaga to. Itong itim na ito. Matapang talaga. Napilayan, oh. Pilayan yung mais. Gusto pa rin niyang magmadaling tumakbo pero pilay siya. Hindi kaya? Ayan na. Hindi siya nakakakain ng gatas. Nakainom ng gatas. Walang energy drink. Walang energy booster. Walang tailot. Pinipitik na lang siya. Nagdubli sapot. Wala na. Ibig sabihin, duwag na. Nagdubli sapot. Ayan, dubli sapot na niya. Kagagamba, oh. Ibig sabihin, duwag na. Talo na yan, talo ng gagamba natin mga Adi. Maangas na mamili si Taimendo dito. Wala pumili. Walang conditioner yan, ha? Puro shampoo yan. Shampoo. Wala kayo, palitan natin. Pagod na yung mataba mo lang kayo. Talo talaga yun sa atin mga Adi. Ito, talo tong gagambang mais natin. Panalo yung kay Taimendo natin, yung itim niya. Ito yung speed, oh, yung ka-upload lang. Tumaba siya, oh. Ayan, oh. Talaga, malakas talaga, malakas maglaro. Malakas maglaro. Fast fight yan. Labas tayo. Maglalabas kami na maglaban kami ulit yung malalaki. Yung OS o kaya Jumbo. OS yan, mga kagagamba. Ito yung sa atin mga Aji. Yan. Sa itim. Sana enjoyin nyo to. Medyo namumula yung akin, no? Kaya natin habang tulog pa. Sige. Sabi ko, rakrakan agad to. Rakrakan na. Kasi kanina, maggulo yung mga gamba eh. Rock and roll. Ayan na, ang bilis. Ayan, oh. Huwag mong kakagatin sa likod. Yun lang, kunin natin lakay. Baka makagat. Ayan na. Tumakbo. Ayun. Iba. Pumururot ulit. Ang bilis. Ang bilis niya. Ang bilis pumitik. Ang bilis talaga gumalaw kayo, no? Ang bilis, oh. Ang itim na yan, ang ganda ng laro, no? Ang bilis. Speed siya, speed. Ayan. Pasmoker yan. Pero itong OS na ito,
Nanalo ito nakaraan. Nanalo. Wala na. Wala talaga. Nakailalaglag na siya. Kaapat. Wala na. Bilis talaga ito lumaro. Ito yung nilaban natin kay Boss JP natin, yung itim na nakita, no? Yung mabilis gumalaw, ito yun. Sana supportahan nyo pa rin, Tay Mendo. Napakabait na tao. Yun ang masabi ko dito, napakasipag, napakabait. Gusto nyo legit na gagamba, gusto nyo affordable na price. Kontakin nyo lang yung number niya naman mga Aji, binigay ko na dati pa. Bibigyan na nga lang pag 5 lang Pag 5 lang daw, pag malayo pinanggalingan nyo, bibigyan nyo na lang daw kayo ng gagamba. Kasi yun lang, God bless po sa inyong lahat. Baka may malaki ka pala kayo, sige labasan mo lang ng malaki ito. Ito. Yan na, malaki na talaga. Napakain ko na ito. Pero parang gutom pa rin, oh. Ito mga Aji. Ayan, Ito pa rin tapat natin. Namumula yung braso, oh. Ito pa rin. Ayan, oh. Na may tigre siya, bulik siya, bulik. Hindi, OS lang. Marami pa rin. Bulik. Tawagin ko to, bulik proof. Bulik proof. Oo. Bulik. Bulik proof. Pag tigre kasi bulik lang kayo, no? Saan bang bulik? Pang Kalatok na salita o Ilocano din? Hindi, lahat yan. Basta lahat ng Tagalog. tigre, no? Bulik, no? Ito bulik siya kasi tingnan mo yung braso niya, oh, bulik. Iba kasi yung tigre, yung likod niya, ano siya, tigre din ang hugis. Ayan, bulik yan, bulik. Paala kayo, no? Tingnan mo yung paa niya. Ayan, yan, oh, tingnan nyo, oh, bulik, oh. Parang yung manok, yung pakpak niya, bulik. Magkakaiba kulay yun. Magkakaiba kulay, yung putol-putol ang batik niya. Oh. Ayan, oh, bulik yan. Oh. Game natin. Sige, game na. Laban doon sa nanalo kanina na mabilis. Parang mabilis din tong akin, Ayan na. Ayan na, nagkagatan. Lulupit, oh. Tignan nyo, oh. Ang lulupit ang laban. Grabe talaga gagamba nila kay. Ang lulupit ang laban, oh. Hindi kaya yung gagamba nila kay. Bulik, oh. Oy, laglag si bulik. Oh, pero talagang nakakagamba. Pit malo yung laban. Makatingin ko mamamatay yung itim. Bagal na lakay Bumagal yung mabilis. Pinitik na si bulik. Hindi na siya bulik proof ngayon. Hindi na bulik proof kasi tinablan ng kagat. Tinakot niya, bumaliktad. Tinakot lang niya, bumaliktad. Yan lang talaga. Napitik siya. Laki pala lakay. Laki niya. Ang tapang talaga ng itim na yan, no? Gusto ko alagaan yung itim na yan, Pero kahit malaki, wala na mga kakagamba. Pero ang ganda Takbo! Ang ganda nung pinakita nila kanina. Huli ka. Ang ganda nung pinakita kanina. Yung kung nakita sa video yung lakay, bumaba Hindi, nakita, tinaas ko. Nakita. Ayan, last na yung harapan na yan. Sana may masakmal na yan. Wala na. Tiktot ang tawag nila dito mga Aji. Umiilag na si bulik proof. Gulat-gulat yung laruan na ito mga Aji. Tabi na natin to.